What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, alam naman natin na malapit na ang May 2022 elections dito sa Philippines. We will be conducting a mini Kalye survey dito mismo sa Legazpi City. Itatanong natin sa ating mga Legazpeño kung sino nga ba ang napupusuan nilang next mayor of Legazpi City. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako! Let's go! Ngunyan na maabot na Mayo, si Say po ang iboboto nitong mayor. Pido. Para magbago, sa 21 years na nakatayo ang Rosal, baguhan naman. Bago naman ang gusto namin. O yan ako, sa dati lang. Si Say po ang iboboto nitong mayor. Siyempre, sa dati sana. Okay po. Si Say po iboboto nitong mayor. Pido po. Bakit po si Pido? Bago naman po. Garvin. Bakit po si Garvin? Yun lang ang nasa puso ko. Sino po ang inyong iboboto ngayon po na maabot na May 2022 elections para sa mayor? Pido Garvin kami. Bakit po si Pido? Makaili mong kipagbabago. Ay pa po ako makakaano ka yan, termino. Saka na lang po ako makaano. Undecided pa po. Oh, isip-isipin ko na. Bali po si Mayor Pido Garvin po. Baka lamang siya lamang makasulbakan sa samuyang problema. Ano po ako, pido po ako. Gusto mi naman magtanak bagong Legazpi. So, tanan-tanawon sa bago. Bako puro na sana, mapagalo ng puro na sana. Garvin, Pido. Pero premiera sana sa 21 years. Pero premiera sana si. So, aramo na siya nakatukaw. So, gusto mo talagang pagbabago sa Legazpi. Naman, dahil man na maraot na mag-try kay panibagong liderato. Si Say po ang iboboto nitong mayor kang Legazpi po. Si Rosa. Sa dati sana. Undecided pa po, sir, for now. Pinapakinggan ko pa po ang mga both side para po mapusuan ko po sila kung sinong karapat-dapat. Okay, Pido Garvin ako. Natapos siya ang gusto mong iboto. Para matry ko naman sa bago. Sa mayor, si Rosal. Ano siya na bagang aloy na naging mayor din. Rosal, Yan. Bakit po si Rosal po? dati ng marayang programa kan Legazpi. Di pa ako nakaisip. Isip-isip pa muna. Undecided pa po. Rosal. Siyempre po, walang iba si Pido Garvin. Gusto ko po siya magayon ang plataforma niya. Arog po sa muyang may mga tindahan, mababawasan ang sakripisyo meta, business tax sa city. Alang kahon po ang bigabayadan ko. Mababawas ang samuyang magiging tax. Madidagdag po ito sa muyang puhunan. Kaya, day na po kami magsasara-sara. Dire-diretso na po ang negosyo mi. Hindi ko pa aram. Wala pa po. Thank you po. Si Say po ang iboboto nitong mayor. Pido Garvin. Undecided pa. Maka-decide ka, ano pong hinahanap nindo? Sa plataforma nilang tiga-latag. Okay. Pido Garvin. Bakit po siya ang napupusuan ninyo maging Para po mayor? mabago na rin po ang Legazpi. Mabago man po ang samuyang agihan. Ang gabos man po ang niyan digdi. Kawaraan. Salamat po. Pido, Bakit po si Pido Garvin? magayon sa mga parang plataforma niya, sa mga plano niya para sa Legazpi, sa pagbabago ng Legazpi. Totoo lang, nabago na. Kaya lang sa mga sa mga taas, na mas kakaipuan ka mga sa bulod, ng patubig, ang Legazpi, ang sentro okay ng sentro. So sa mga array. Di pa ako makapag-decide nun yan. Tig-isip-isipan ko pa kung si Say talagang pwede kong ibutohon talaga. Yun man lang ang masasabi ko. Pido Garvin po. Natapos siya po ang gusto nitong iboto. Balo naman po kita sa bago po. Siyempre, so bago. Gusto ko man mabago ang patakaran tanig sa Legazpi. Aram ko, may mga naginibo man, pero dapat ilingon man hindi sa saraday. Bako sa napuro sa nakita. So, pangako, dapat tubulon. O yan sa nang problema sa City Health. Bago ka maka-check up ka, mapila ka. Nag-atab ka na nga ni. Pag-abot kang oras, anong oras ka makakaano ka? Dahil pa sa mga personel, mabaw yung mag-arabot, nang chicharismisan pa. O, kaya yung lang gusto kong mangyari din para mabago ang sistema sa gobyerno. Yun lang po. Salamat. Garvin, gusto mi mabago na ang padalagang kan syudad. Mag-asinso. Pag grabe ang pagtis kan tao, kung si Garvin na baka
makaangat na naman kita sa pagtios. Dan sa iyang mga plataforma, magayon. Yan ang gusto ko. Para po maimbestigaran yung apik kasi sa dayot ko ng arong ko 6,500 ang bill ko. Garo bako naman makatawo na arog man ka nang ipagapara atang ninda sa muya. Para mabago naman ang ang Legazpi, mayami naman kipagbabago kaya garbin kami. Solid. Sisay po ang gusto nito maging next mayor po. Rosal po talaga. Dakol naman po kaya siyang naginibuan sa Muya digdi sa Legazpi. Pati sa barangay mi, gabos niya talaga bigtatabakan. Pati ang mga sukalsada po baga, siya ang nagpagibo para maging marayang anong may duman. Sisay po ang iboboto nitong mayor po. Dati sana ha. Natapos siya ang iboboto nito. May naginibuan ha. Para sa kuya, so tama lang, dati lang, mayor. Sir, yung asawa niyo po. Kami, so dati sana, si Mayor Rosal. Yes. Marayman, so Ay, Mayor, si G. Rosal ngayon pala ang lumalaban. Oh. Sisay iboboto mong mayor po. Si Rosal po. Bakit po si Rosal? Kasi yung pinaka matapang. Nakita sa bago, kung sa dati, luma na. Good, yan mo yung kung bago ng Legazpi. Ligas, bumago ka na. Abo nakita kang dati, sa makaluma. Sisay po ang gusto nito maging next mayor kang Legazpi po. Pido, Natapos siya. may pagbabago. Kuya, so baguhan, Sisay po ini. ining si Pido. Tanganing mailing naman kung siya yung marayman ng palakaw niya. So dati, nagkairiling mina. Abo naman itong so dati, tanagian na, so bago naman. Sisay po ang iboboto nitong next mayor kang Legazpi po. Mayor, undecided. Garbin, Bakit po si Garvin? para maiba naman. Sisay po iboboto nitong mayor po. Rosal kami. Honestly po, Pido po. Mari pong pamalakad niya bilang congressman. As in, sa aram ko po bilang mayor. Yun lang, opinion ko lang po yun. At this time, sir, wala pa kaming nakikita, wala pa kaming concealing pair kasi maaga pa para pumili ng kung sinong magugustuhan namin. Sa dati sana, Sino po siya? si G. Rosal. Bakit po ate? At least manailingan na. Okay. Si Garvin po. Bakit po si Garvin? Kasi salo po siyang maray magpadara asin talaga pong karapat-dapat at salo siyang abogado. Garbi, may plano siya. Malinaw ang mga sinasabi niya tungkol sa tubig, sa daga na nagkaturog da kami digding aloy na kami nag-apply, dakulon ang gastos mi pero warang nangyayari. Sa eskwelahan, ang Legazpi sana ang warang community college. Sa taramon niyang ito, sana magibo niya talaga. Garbin, si Mare ang programa niya. Tsaka attorney. Rosal po. Bakit po si Rosal? Dakulo na siyang nailingan. si Pido. Bakit si Pido? Consistent na manalo kasi nagbibigay ng educational assistance. Tapos marami nang nagawa, hindi lang nahalata kasi hindi naman siya nagpapasikat na manalo. Kaya para sa akin si Pido. Alright, after how many people that we have surveyed, madami tayong natanong. Alam na natin kung sino ang napupulsohang maging next mayor ng Legazpi City, Albay. Sa resulta po natin, out of 50 people na na-interview po natin, ang 8 people are undecided. Meron po tayong 15 people that are going to vote for G. Rosal. And our winner for our Kali survey for today is Pido Garbin with 27 votes out of 50. Ayan. So maraming salamat sa mga na-interview natin. And pasensya na sa lahat ng mga na-disturbo po natin, no? And disclaimer lang guys, this is a Kalye survey only, no? So hindi naman talaga siya an official survey. Pero at the same time, pwedeng makatulong itong vlog na ito para makapag-decide pa kayo kung sino pong iboboto nyong mayor dito sa Legazpi City. At dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you on my next vlog. Bye!